Wow nga, Mila, moti, moti, awot, wot, wot. Dami on grr. Hungke? Grr. Hungke? Grr. Hungke? Hungke? What? Ang hirap na kung galahin niya. Parang ano yan. Doon parang hilik yan ng lolo ko. Isa pa, because your ears cannot ano eh. Wow. Ew, ew. Nakakatakot. Tong-tong-tong, pakitong-kitong, alimango, awa. Awa, o nga, Mila. Muti, muti ako. Ito naman meron pa kodigo. Masyado ka naman ano? Go competitive. Awa, ina, ona, moti, ngot, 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 ngot. Itong, ano, ani, awa. Wow nga, Mila, moti, moti, awot, wot, wot. Nasal? Ganyan pala umungol ang raketero. O, ikaw. Ano, mga pangalan natin. Sabi mo, Raketera, ganun. Rakitera. Kasi babae. Oh. Aretiga. Wow! Follow us on our Bye-bye. social media accounts. Yes. Subscribe na kayo sa aming channel, Love Radio Manila. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.